To? Gano da to? Ay, na pala. Mano na siya, Mig? Lagi, besaw yan, siya Miga. Ay, abaw! Ginibi man na saya. Gani. Sabi gini mo yung sakon. Anong hingin mo sa imo, haw? Taga ako sa bulak kag lima o. Ibanan niya pa 5 bilong ano. Ano nang gihatag mo sa iya, haw? Chocolate bipa. Hay, ano mo naging hatag mo sa iya? Oo. Ay, abaw, luoy ka man. Ibanan niya pa 5. Ay, abaw, kaluoy man na. Gani. Ipoktulan niya pa ako mula ko. Hay, amo na yung hatag mo sa iyang bulak. Inawi mo ni. Bulak mo. Ay, katumbal man na saya. Ay, magustuhan man na sang miga mo. Para bang ano yan. Pang isang tawa niya pili na. Dimbulyagan niya po niyan, di siya tag. Ay, abaw, kaluoy man sang bata. Pusa eh. Hindi maginibi ka. Besaw. Cha-cha. Katabi mo. Sakit-sakit ang alin. Yan ka. Gimayahan ka? Ay, abaw. Ay, lain pa ba? Hindi maginibi kaya. Sayang ang gwapo ba? Gani. Nang may bala na akong single. Basi bala mairito ko si muna sa. Siguro ako. Kasi. Taga dito sa amon sa kanto bala. Si Ba, sa Meg. Gwapa na saya. Bao. Hindi. Pwede may kalagas siya. Sabong. Pwede may kalagas. Hay, wala ka mo ka dito sang February 14 sang imumiga eh. Kay bulagan ka. Wala. Ay, abaw, kaluoy man. Di wala ka galing ka papaputok sang 14 eh. Wala. Ay, abaw, lain niya. Kasakit ka ayo man na to. Sa December ba ako nagpapoto? Ha? December. Ay, isang 14 niya, why? Okay. Ay, bilat si bay na. Tapos lumabas ko mo, mapapoto ka pa. Nano ng mga babae, dabi, yan o. Yung pambayaran nila. Hindi mag-inibig kay, wait lang kay, basi bala, tawagan ko na itong akong miga. Katang ko garo sila balay. Ay, ano nang gingatag mo? Siyempre, katumbal man eh, sayamig. Kaya ko sa sausawan. Susawan yan eh. South naman eh, butang niya. Tapos yung mga bulak daw, ginghaboy naman niya sa kalsada oh. Nature of the... Nature man na. Nature of tree. Ay, abaw! Ay, abaw, kaluoy, isang bata na niya. Mahal pa niya. Di mo naging bakalaw. Ito sa isa, no one, Emily. Ay, abaw, mahal sa galis na tapos gibayaan ka lang. Ay, kalawit, sambayin na no? Niya. Hangagid na babae ya. Yung pinahibi ka. Sakit niya, man. Sakit. Ay, kay... Way kagali ka dito sa February 14 niya. Wala, man. Ay, kalawit, gid yung sambayin na. Kung sino naman na yan, dapat sana ya. Kung Nakita, yapa kami yung pudniban. Ay, abo. May nakita mo sa gali? Nakita man sa... May Ako, man. Nadakpan mo, ay abo kalawit sa kanyang babae. Sige lang nga kay Bayda, kay damo ba mga babae. Nang may kilala ko to, katwang ko dabi. Sige. Katwang ko danay, dira ka lang ha. Oo. Nang katwang ko danay itong chicks bala. Kaya pero hindi ka na mag-inibi, tay gwapo-gwapa to ya. Hindi ka ganyan maginayang sa to ya. Wait lang, katwang ko to danay ha. Sige, sige. Ay, nang may ano ko tani, irito sa imo. Sino naman to? Ang barkada ko dabi ng ng gay navy. Oo nga man, how? Kayo sa kadito February 14 Yabaw. Ay, yabaw. ng ano sa ho? Ano sa aging brikansa? Ay, broken sa. Oo. Highway sila kadito sa February 14. Yabaw. Ay, gusto ko tani ipakilala ta kasi ya pwede. Pwede ah. Ay, na kada di kay papakilala ta kadi. Na kada di Ba't ba siya? Kato kadi. Na, sada. Kato kadi. Sige, sige ah. Nang ara sa o. Ara sa o. Ara sa oo na. Amo na si Ay, di mo mataka. Ay, nano ka? Yung manaw. Amo na sa ipakilala ko sa imo. Tingnan man. Okay na na. Bis ka rin mag-single na ako everyday. Okay na ko. Hindi ko. Guwapa ni sa kago. Guwapa na saya. Raul dali. Hay, anay okay na sa imo? Hindi kita. Sugti na. Hindi ko ito. Naman ho. Sige na. Ay, ito. Single na saya. Nakatrak. Ay, di mo ta. Nang ano na saya, wala na saya amiga ya. Single na saya. Ay, na lang. Imo na lang niya. Imo na lang niya. Bo. Tama ka ba lang? Bato na yung ano yung bulak ko. Ay, sige, sige. Bato na na. Imo na lang na. Uli. Ay, Ano to? chocolate ba ya? Paglaan sa din. Hindi ka na mag-lista. Nang madit ka mo subong pwede. Pwede, kit nyo. Pwede ko sa buhong. Hindi. Free? Hindi.
Hindi, Na- ikaw na lang, ikaw na lang. Hindi ko. Nang, sige na. Hindi ka? Hindi ko. Date na ka mo subong. Sige na. Sansya mo na subong. Ni. Makapaputok ka na sa February. Diba? Lakad na ni Mig kay padito na sila. Ilan na sana yan? Ay, siya dito na nanay. Ay, magkabagal sa inyong duwa ka, go. Mga broken ka sabi mo. Mayaan niya ko. Ay, may pala, nakaguro ka sa nun. Masigaw ang tonto. Pag-aari ka sa tupang ko. Kaya mo na. Pawatsaga ko itong nabagat ko. Yan po, kwapi ka naman ah. Namin namin ang ingatag sa imong chocolate ba? Ikaw naman ang chocolate. Ikaw. Bagay sila dalawa. Kuya Ben. Uli na to. Hindi ko tumangko. Ano kaya? Hindi ko Nakagaro sa inyo. Abaw. makita. Kabagay sa inyong duwa ya. Nakagaro sa inyo. Bakay ganyan sila ako. Huwag ging hatag ang gali bulak siya. O ba to na? Hatag saya. Hatag na ba? Ngayon ko chocolate mga iyo ka, be. Ay mga isa kong chocolate ko na yaw. Ay, mo, ikaw. Ako daw. Thank you. Hindi ko. Imo na lang nga. Ay, kaya. Hindi ko din silang imo na kay ging hatag sa imo. Amo na yung matag mo sa kontaw. Oo mo na sa. Kalaw. Hindi. Kalaway. Ay, Ano ama. ay, pero masaligan mo ko. Guwapa ni saya to. Oh, hindi ko kagay. Raul. Ligan mo, kuya. Ay. Yung Nang to. Ay, malakat na ko kay may kadto ako dabi oh. Ah, sige. Sige na. Nang binabagat kami. Ah, sige na. Madate sila nga doon. Madate na sila. Ay, kiss na na, black, kiss mo na na. Okay. Kiss na na, kiss na na.